Ulan na flatan. Wangoy na flatan. Flat. Alright. Hello guys, welcome to my channel. Okay, so in this vlog, you will find out kung ano yung mga ganap namin dito po sa Baganga Oriental. I hope you will enjoy until the end. And please don't skip your meal and my ads also guys. Ha! 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充 Guys, so later on magluto mi og isda ang mga suba-subahon. So while nagahulat kang Leia nga nagligo, tuwasan ning i-tour ang beach area. So mo ni ang iyang itsura guys. You got me singing way oh way oh oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh oh. I could be the best thing in your life. Way oh oh. You got me singing way oh oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh. I could be the best thing in your life. Hey, oh, hey, oh, oh. I could be the best thing in your life. Hey, oh, hey, oh, oh. Maybe let's take a drive, take a drive. Hey, oh, hey, oh, oh, oh. Hey, oh, hey, oh, oh. Hey, oh, hey, oh, oh, oh. Hey, oh, hey, oh, oh. So yun guys, nag-iisa lang ako kasi tulog pa yung mga kasama ko ngayon. Explore ko lang itong LANGOYUN Beach Resort. So andito ako ngayon sa parang medyo dulo na ng ano po, ng beach. Kabilang banda ng ano, kung saan kami nagstay ngayon. Part na ito ay minsan may mga naglalaki ng alon dyan. Sa ngayon hindi masyadong ano, medyo kalma lang. Di lang siya masyadong kita no, pero doon banda pwede siya maging surfing lesson, parang pwede siya doon mag-practice ng surfing. Tsaka malinaw yung beach or yung dagat dito guys. Hello guys, so good morning no. By the way, andito pa rin kami ngayon sa LANGOYUN Beach Resort sa Baganga. Tapos ngayon ay sunrise. Napakaganda po yung view ngayon. Tsaka share ko lang pala na kagabi makailang ulit kami binasa ng ulan. Hindi namin na-expect. Basang-basa kami sa loob ng tent. Pero yun nga, dahil pagod, gusto pa rin namin matulog. Pero nga, medyo hindi masyado mahimbing kasi yun nga, hindi kami komportable sa basa ng ulan. Kalayo ng biyahe dito guys, saka hindi po biro. Kasi maraming mga paikot-ikot, tapos masyadong nakakahilo. Pero alam nyo guys, sulit naman po na namin. For 2 days kami sa Baganga. Tapos parang 6 na mga tourist destinations yung puntahan namin. Best thing in your life. Maybe let's take a drive, take a drive. Ligo na mi!
may activity kami ngayon sa mangrove tour and Vanishing Island. Parang ganun. Kakabayad ko lang po ng namin. Service fee nila for the mangrove tour. So, we're just waiting for our turn na lang para kami na yung pupunta dun sa kabilang isla. So, let's find out kung ano ang meron sa kanilang other area of this resort, guys. And we will see. Let's have fun and enjoy watching. Okay. Hi guys, so manakay namin sa mga boat going to Mangrove Tour and Vanishing Island. So Leia, anong masasabi niyo po? Hi! Taas ang energy. Hello Nico. Kamusta Nico? Sleepy ka? Sleepy. Lagi na lang sleepy si Nico. Okay, umandar na po yung boat namin guys. Minor de edad. Lan naflatan. Wangoy naflatan. Kailangan po boya Leia. Walay na Buhaya na sa buhaya. Parang ang gilid lang yun naman. Nakawa eh. Sige, magkakaroon. Lalo ni diri no. Wala katukan.
Ambot lang kay mora lang may finish line niya pagbalik hunong pag finish lang dire. Kung mana ni, Wala na. balik ka. Balik kami. Nag-enjoy mo? Kailangan mo din peaceful. Yung murag private kayo. Bulag kasi. Okay. Tara. Yung baglisod ng mugsa karon, usog ng karin. Baglisod ng mugsa karon, usog ng kay karin, tubig. Ang karin sa tubig, maglisod ng mugsa ka. Taud-taud. Taud-taud karon, maglisod ng mugsa ka kaya karin. Usog na. Usog lang tubig. Karon pura pundo-pundo pa. Yung mensahe niyo layani ko. Tug na.